ba? Naririnig ka? At yan ang bago nating content ngayon. Pero bago lahat, ipasok muna ang bagong intro. So base sa intro, napainig nyo naman, ito ang aking bagong pinaltan, bagong moods sa aking motor, MT-15. Yan, makikita ninyo, Yoshimura Alpha. Ano ito, sa Lazada ko lang to nabili. Okay. So hindi na ako bumili ng bagong elbow kasi medyo hassle. Wala akong mabilhan ng bagong elbow ng pang MT-15 or 15. Wala makitaan dito sa Batangas eh. Kaya ang ginawa ko, naganap na lang ako ng talyer na marunong gumawa ng muffler. So eto, nakakita naman ako magaling na talyer. Mas nakamura pa ako kasi ang ginawa namin, pinutol na lang namin dito sa may resonator o catalytic. Sorry guys, hindi ko masyado alam to eh. Pero basta dito na lang namin pinutol. At ayun na lang ang dinugtong namin sa bago kong muffler. So sound check muna tayo sa mga nagre-request dyan. Mamaya susubukan din natin ang mid silencer. Pero hindi ko lang alam kung pwede to sa LTO eh, kasi open pipe siya eh, napakalakas. Siguro sa video mag headset na lang kayo para marinig nyo ng ayos. Pero napakalakas nito, parang tunog big bike. Ayan, napakaganda din, napakaporma. Kasi nakikita ko medyo mahaba. Ito siya, sound check tayo dyan. Tsaka sa mga nagtatanong nga pala, mamaya na ulit, try natin yung silencer. Tsaka sa mga nagtatanong nga pala, hindi na ako nag-remap o ng ECU. Medyo may konting backfire siya, pero ayos naman. Konti lang naman. Tsaka hindi na nga tayo nagpalit ng elbow eh. Hindi ko alam kung baka soon magpa-ECU magpa-ECU din tayo. So ayan, ang ating bagong moods, Yoshimura Alpha. Thumbs up sa Lazada Gaming, sa Lazada Racing. Ayos. Big shoutout nga pala kay paring Gerald. Yun, top fan natin dyan. Tsaka si Wendell. Yan, mga top fan natin. Ayos, salamat sa inyo mga suporta. Eto, sige, subukan natin yung bagong yung with silencer. So ito guys, yan, with silencer na. Testing natin, sound check with silencer. Yan, mas mahina nga. Hindi ko lang alam kung approve din talaga din to sa sa LTO. Pero siguro pag may checkpoint, lagyan na lang natin. Kaya kailangan natin laging dala-dala. Ito yung may silencer pag tumatakbo. Ito yung sound check. Medyo parang tunog stock siya. Mahina lang, mahina. Ayan, with silencer. Pero ayos, solid. Tunog big bike. Ganda. Satisfied customer, Lazada Racing. Akala mo napakatulin eh.
Malakas lang muffler. Tunog 100, takbong 20. So mga chong, dito ko na tinatapos ang video. Maraming salamat. Please like, share, and comment. Subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko, Mamay Tano. Maraming salamat sa suporta. Ciao!